Hey guys, so today magluluto tayo ng kalderetang manok Batangas style. At heto guys, maglagay na tayo ng margarine sa ating pinainit na lutuan. At syempre, unahin muna natin ang sibuyas. At pagkatapos nyan ay saka itong bawang. Ayan, para hindi daw masunog yung bawang. Kasi minsan, kakaroon daw ng aftertaste. Ayan. At saka hindi ko nga pala binanggit sa ating ingredients yung isang parang toyong nilalagay. Pero hindi siya actually toyo. Siya ay ayun, basta yun, ilalagay ko dito. At heto, naglagay tayo ng black pepper. Yan, at yun din ang ating magic sarap. Ayan, hindi ko matuod ko ano nga ba yun. Worcestershire sauce. Ayan. At ilagay na rin ang chicken. Sige, 5 years pang isipin kung paano i-pronounce yun. Hindi ba pwedeng toyo na lang? Parley and Perry? At eto guys, ilagay natin ang ating Lien Perrins. Huwag na yung Worcestershire sauce. Ayun, hay nako. Then heto, ilagay din natin ang ating pickle relish. Ayan, ito daw yung bumabalanse ng lasa ng ating caldereta. At isunod na natin ang annatto powder para magkaroon ng kulay ang ating caldereta. At heto ang ating caldereta sauce. Yan. Ito yung nagpasarap sa ating caldereta. Kaya halu-haluin lang natin. Hayaan nating bumulak.
At syempre, wag nating kakalimutan ang ating liver spread. At syempre, ilagay natin ang ating sili. Ang kaldereta daw ay hindi kaldereta kapag hindi ito mahanghang. Ayan, dinamihan natin. At yun, naglagay din tayo ng cheese. At huwag kalimutan guys na maglagay ng water sa ating kaldereta. At matapos nating ilagay ang ating cheese, huwag nating kalimutang takluban. I-simmer natin ng 15 to 20 minutes. Ayan. And guys, at ito ang inilagay ko is sky flakes. Yan, dinurog na sky flakes para pampalapot. Nagpawisan sa pagluluto. Ayan, napansin ko lang, parang sobrang laki yata na aking pinaglutuan. Ayan, ready to serve na. Ay, sabi nga ng mga taga Batangas ay parine at suminsay at nang tayo makakain na. Ay sabaw pa lang, pagkakasarap. Ayan.